Magandang araw po sa ating lahat, sa lahat po ng nanonood at nakikinig. Magandang araw po muli. Apo. Governor, may update po tayo dun po sa bago nating mga na-declare po na positive sa ating probinsya. Opo, kahapon nga, in-update tayo. At yun nga, yung patient 68 natin, na ito po ay nag-positive nung May 12. So ngayon po ay siya po ay negative na, at lahat po ng mga may sa kanya, may mga contact sa kanya, po. So po, more or less po 35 na tao yung na-swab din, then lahat po sila ay negative na. So yun po ang good news, So yung isa naman po, yung patient 61 naman natin, yun naman po ay nag-negative, then nag-positive siya, then nag-negative. At lahat din po ng mga may contact sa kanya, so lahat po ay negative na rin. So yun po ang sa dalawang, yung nauna natin, patient 61 at patient 68, lahat po ay negative na, yung mga may mga contact sa kanya. Apo. Meron pa po bang mga hinihintay tayo ng mga swab test results ng mga naging contacts po nito mga nagpositibo? Itong 61, 68 ay halos wala na, Pati yung taga Jose Panganiban, yung dumalaw sa patient 68, ay pasyente natin, doon sa pasyente natin asawa ng patient 68, negative na rin po, kasabay na kahapon na lumabas. Okay, so kamusta po yung, sino po nag-declare para sa lockdown po ng isang barangay? Bali po minsan po nagbibigay po ako ng instruction na dapat wag mo nang wala nang makalabas. Halimbawa po isang barangay o isang sitio o isang purok, dapat ganun lang po dapat ang pagla-lockdown. Hindi po yung talagang lahat ay apektado. At hindi po pwedeng dapat ay meron hindi na, dapat po lahat ng yung mga apor na tinatawag, nakakalabas yan, yung mga goods, commodities, dapat po nakapasok at nakakalabas yan. So may barangay pa po tayo naka-lockdown po ngayon, Governor? Tulay na lupa na lang, pero hindi naman nata 100%, hindi 100% na lockdown. Yun pong dalawa nag-positive po doon, both for tulay na lupa. Ano pong status po ng kanilang health po nila ngayon? Kasi ganito yan, yung bata, yung 10 taong gulang, babae, yung kapatid niya negative Yung tatay niya is negative, So, yung lahat ng kasama niya sa bahay nila, yung pamilya nila, siya lang ang nag-positive, So, yung bata naman, kausap ko rin kahapon yung punong barangay doon, na sabi niya naman, walang malakas yung bata at walang nararamdaman ni na para siya maging symptomatic sa COVID-19. Yung pong may edad po na isa? Yung ang age 53, yung patient 72, kasi yung bata 71 ito patient 72. Ganun din daw po, sabi ng kapitan, napakalakas. Wala rin talaga, walang naramdaman, Ibig sabihin po mga mga asymptomatic talaga ito ng mga nag-positive sa ating ito na mga kababayan natin. Pero yung contact tracing po tuloy-tuloy. Okay. Dahil nga siyempre mahirap na, baka talagang may virus po itong pasyente natin ito. So yung isa po yung patient 71, yung bata, wala tayong problema doon At ito talaga ay nasa bahay lang ito kaya wala problema, walang contact tracing. Ito lang isa kasing itong patient 53, ito po kasi nasa isolation din ito facility. Kaya nga lang parang na-emit dahil sabi nila more than 20 days na. So yun nga, ang nag-assume siya na gano'n, na parang okay na ako dahil malakas naman ako, pero dapat nga hindi nangyari yon. So may mga lapses din dito bakit pinabayaan. Okay. Kung sino yung in charge sa facility, sa isolation facility ng itong mga tao ito. So sa Monday po pag-uusapan ng IMT so, kasi sabi ko magkaroon ng special na patawag meeting para pag-usapan yung mga protocol para dito para hindi na maulit na kasi sabi ko nga dapat pag hanggang walang swab test ang isang high risk of PUI dapat hindi nakakalabas ng yan. Kumbaga isolated pa. Dapat isolated yan. So nakapag-ikot pa raw po. Yun nga sabi ko kasi noong unang alam ko nga nang susuob lang ito
ito pala ay maroon din mag-pedicure, maroon din mag-manicure. So, sure naman, alam naman po sa barangay na yan, kung sino yung mga napuntahan niya. At siyempre, even yung mga pinuntahan niya, nagbo-volunteer din naman Apo. na Kung quarantine lang po nangyayari. hindi, mga ano lang, hindi. Ang ano namin, dadali namin sila sa isolation facility ng LGU. Okay, so lipat po tayo bukas, June 1. Start na po ang Modified General Community Quarantine. Alam po natin ang order na ito ay galing sa taas. Ano po ang mga nilalaman po ng bagong executive order? At least yung buod lang po. Oo nga, ito nga po, napirmahan na natin, at parang mailabas na natin ito at makarating na sa mga kababayan natin sa Camarines Norte at malaman na nila. So, ito na yung tinatawag natin new normal na natin na sinasabi, na pinag-uusapan na ito na ang ano natin. Hanggang walang vaccine tayo, hanggang walang vaccine, ganito na ang buhay natin dito. Ito na yung buhay natin, na hindi tayo lalabas ng bahay, na walang face mask, physical distancing, i-observe natin lagi yan. Then yung lagi tayong maghuhugas ng kamay, o maghuhugas ng alcohol, at disinfect yung mga natin, yung mga lugar natin. Yun na po ang new normal natin. So, ang pagbabago lang po, yan, pwede nang buksan ng restaurant ng 50%. Yung mga iba pa, halos lahat na pwede na eh. Pati nga manood ng sine, pwede na rin eh. Basta ang allowed lang is 50%. So, wala na yung curfew lang po, in-adjust po natin from 9, magiging alas 10 na, hanggang alas 4 na tayo ng umaga. At yung mga boundaries natin dito sa loob, wala na. Kasi new normal na tayo. Ang meron na lang tayo, yung sa na lang natin, sa boundary na lang. Ng probinsya. Yung sa mga entry exit point ng natin. Paano po yun? Marami pong tanong sa atin na pina-forward ngayon. Yung pong mga pagpasok po from outside the province, dadaan po sila sa, ano po yun, i-quarantine na, i-isolate natin or home quarantine po? Especially yung mga, kasama na po natin, yung mga OFWs. Yung mga OFW, napagkasundan namin mga governor at ang national government din pumayag na dito na subject pa rin sila sa 14 days quarantine. Ano po yan? Home quarantine or sa facility natin? Ang mas preferred namin yung isolation facility ng LGU. Kasi po, pag sa barangay lang po, alam nyo naman sa barangay, minsan hindi kontrolado ng barangay eh. Saka baka minsan kamag-anak, kaibigan, o kaya pasaway, matigas ang ulo. Unlike kung sa isolation facility ng munisipyo, may mga police po nagbabantay doon, may army, may MDRR doon. Saka minsan nga, may mga kwento, may mga narinig po tayo, yun nga, pag alam mo, OFW siya, pag dumating siya, siyempre, yung mga pamilya, yung mga kaibigan, mga sabik na sabik yan, inuman sila, gano'n. So, hindi na po. Medyo na po, masyado ng delikado po para doon sa mga kababayan natin. Kahit po nag-undergo na sila ng Yes. Kahit na meron silang nag-undergo na sila at meron pa silang certification na sila ina-swab test. Kasi hindi natin alam yung sila papunta rito ng alam naman hindi na nila yung mga kasama nila sa sasakyan. Baka alam mo, in 1 minute lang maaring contaminated yung di ba yung sila eh. So nag-iingat po kasi marami rin pong province na ngayon o bayan o cities na maraming bumalik, sila ay COVID-free, ngayon bigla sila nagkaroon ng COVID. Maraming ganun yung pag-quarantine natin ng 14 days, hindi lang po sa mga OFWs, pati sa mga ordinary citizen po natin. Lahat po, pati po mga balik probinsya, ganun po ang gagawin natin. Okay. Speaking of balik probinsya po, may pinag-design pong program yung national government. Kaya na po ba nating mag-comply doon o gawin yun, susunduin from sa ibang probinsya or sa Manila yung mga kababayan natin? Ang nga namin dyan, ang mga sentiments namin mga governor, mga LGs, dapat comprehensive itong programa ito.
Hindi lang po may problema ang Metro Manila dahil masyado na silang gusto nila i-congest ang Metro Manila. Sabat talagang may koordinasyon sa mga LGU. Dapat planuhin ng maayos ito. Dapat nga komprehensibo dapat ang gawin natin dito na programa. Kasi babalik din yan doon kung wala silang hanap buhay dito sa province. Kasi ngayon halos marami na ring open na mga construction na mga projects sa Metro Manila. Halos lahat na hindi na inopen na nila at marami na rin mga negosyo na pwede na rin silang pumasok. Kaya nga lang, sa ngayon, limited pa. Pero pag nag-MGCQ na yan, parang sa atin na rin, normal lahat ay pwede na. May mga questions po kami na galing po sa ating mga netizens. Yung iba nasagot niyo na po, no? Pero meron po dito, yung mga accord daw po, makakalabas-pasok na po ba ang probinsya ang mga accord na nagtatrabaho na naka-assign sa ibang lugar? Yun naman po talagang kinoconsider naman natin. Depende lang kung saan ang pinanggalingan nila. Depende. Kung hindi naman yung high risk yung lugar nila, yung pinanggagalingan nila, pagtatrabaho nila, pwede na po natin consider naman yan. Depende lang halimbawa po kung like on the case of kay board member, Algalado. doktor po siya, po? Doon ay sa Alabay, alam niyo naman, sa Bicol region, yan ang pinakamaraming mga nag-positive at may namatay na rin at may mga doctors din, 4 na doctors na ata, 5 na nag-positive sa COVID-19. Ay alam natin, doon siya nagpa-practice ng pagiging doktor niya. So at least talagang sumaylalim po siya sa isolation. Nagkaroon siya nagkaroon ng 14 days na quarantine siya. Pero kung siya bumalik na naman ng Albay at sabi nga natin doon siya nagtatrabaho, maaaring ibang usapan na naman yan. Ganun ulit ang mangyayari. Opo, yung mga daw po, lalabas ng probinsya natin, palagay ko walang problema kung lalabas po. Pag lalabas, wala pong problema. Hindi ko alam po yung mga dadaanan ninyo o pupuntahan nyo. Okay. Yung ages po ng lalabas ng bahay, so, edad po nila, ano po ang pwede? Doon nga sa normal, wala naman sinasabi na no? Siguro, ang talagang hindi dapat talaga lumabas, yun talagang alam natin, mga symptomatic, yung alam natin talagang vulnerable sila sa sakit na ito, sa virus na ito. Quarantine pass, hindi na kailangan yan. Ang kailangan na lang po ay travel pass pagpapasok kayo ng Camarines Norte. Yun po ang re-require natin, travel pass. Para sa contact tracing kung saan kayo galing at saan kayo mag-stay dito sa province natin. At yung cellphone number nyo dapat ibigay nyo sa amin. Okay. Yung what do you mean guidelines po from IATF din po? Yes, kasi may mga yan, di ba? Pag gusto mo nang bumalik ng probinsya, balik probinsya ka, dapat meron ka medical clearance. At ikaw ay na-swab na. At isa pa, ano ba ang gagawin mo sa probinsya mo? Ikaw ba may pagdating mo doon, may trabaho ka, may titirahan ka pa. So, ganun ito nga, ang sabi ko, dapat komprehensibo talaga yung programa ng national government dito. Private vehicles po, paano nga po para mag-handle natin ng mga private vehicles? Ma-request pa rin po sila ng travel pass. Yung po namin, yung pong nag-issue na kami, di ba, up to May 31, May 15, in-extend namin hanggang May 31. So po, dapat po mag-apply na po kayo ng panibago. Hindi na po tatanggapin yan sa checkpoint. Kasi nga po, nag-iba na po ang natin ngayon. Nag-iba na yan. Naging modified na tayo, then naging GCP na po ang Metro Manila. So maraming uuwi po, kaya dapat po muli ay amin mo namang superseded na yun. Yung una. Dahil nga po, dahil nga sa itong maraming uuwi na mga taga Camarines Norte, dapat po talaga ay importante kasi yung makuha natin kung sino yung mga papasok na yan at saan sila pupunta at anong cellphone number nila. Para madaling kontakin. Para sa contact tracing po ang propose natin. Forwarded message din po ito galing kay Consul Sherita. Pag napatanong po, pwede
pwede na po bang makabiyahe galing Panganiban papunta sa Daet? May kasama pong 1 and 2 years old na bata. Sabi ko nga po, wala na pong bawal, ano? Wala nang bawal. Ibig sabihin, lahat ay pwede na lumabas. Pero kung yung mga baby naman po, sana huwag na pong ilabas, ano? Saka kung hindi na po mga importante at wala kayong bibilhin ng mga importante, ano, pupuntahang importante, mas maganda po manatili na tayo sa bahay. Pero kung ililipat lang po from, halimbawa, may bahay po sila dito na, pwede naman po yun eh. Pwede po. Siguro, ano So, lang. wag lang hayaan lumabas-labas, ano? Okay. Pwede po bang magtanong, pwede po na po ba makalabas ang lahat ngayong June 1? Ayun, nasagot na po yun. Pwede na. Yung paglabas po, walang problema eh. Ang hindi ko alam, yung pupuntahan niyo po kung kayo po ay tatanggapin doon. Checkpoints, okay. Internet cafe, baka pwede na po ba kami mag-open? Ganito po yan, no? Tayo po ay naka-align sa guidelines ng national government, ng ATF. Kung wala pa po yan sa, wala pa sa ATF guidelines yan, hindi pa po pwede. Yung mga local, ano daw po, biyahe, from within the province, like yung mga biyahe ng jeep, papunta sa iba't ibang bayan po, or mga van, kung meron na daw po nito bukas. Wala pa pong pagbabago doon sa guidelines na in-issue ng LTO sa ng LTFRB. So nakadepende po ito sa Yes, LTO and LTF. Yes, wala po pong sa ngayon pero alam ko na nakarang linggo may natanggap po tayong bagong guidelines ng LTO at LTFRB. Kasi nung last Friday din, may pumunta sa akin mga operators na kikiusap na kung pwede na silang na makabiyahe. So malaki, ganun din po ang sagot. Itong tanong po dito is yung van na nagabiyahe, kung meron na daw po, van dahil? Hinihintay po namin, kasi ang buong Bicol region tayo po ay sa MGC gano'n. So hinihintay pa po namin ang guidelines ng BIATF. Okay, so nakadepende pa rin po doon. Ano to? Swimming, mga resort. Paano po sa Bagasbas? Dahil may pong tanong nga pala. Pwede na po daw po silang mag-swimming sa Bagasbas? Kung pwede po sa mga private pool, mas pwede ang Bagasbas. Kasi napakalaki niya, hindi naman... At saka ano siya, maalat. Maalat siya. Saka isa pa, yung distancing talaga ma-observe niya. Kasi napakalaki niyang natin, itong Bagasbas beach na ito. Hanggang dito na yun, sa San Jose na yan. Good morning po. Pag manggagaling po ba ng Naga papunta ng Cam Norte, pag bukas na po NGCQ na, may kailangan po daw po ng quarantine? Nasagot na yata ito kanina. Pag pupunta from Naga, travel pass. Travel pass lang po. Okay. Pero pag galing doon sa area na mataas, like Albay po, ganyan. Medyo, higpitan natin yan. Siyempre, mabuti na nag-iingat tayo. Ano naman ito? Pwede na po bang kumuha ng NBI sa Daet? Pwede naman po. Bukas naman po, naka-skeletal naman yata sila. Oo, ang NBI, naka-skeletal po yan. Okay. Kaya Governor, may mensahe po kayo para po sa ating mga kababayan ngayon pong magsisimula tayo sa bagong yugto nito pong ating restriction. Sa mga kababayan ko po, hindi ko po tayo new normal na ang buhay natin, lahat po ay pwede na natin gawin. Hindi pa rin po, At kung kayo naman po ay walang gagawin kung sa labas, wala kayong importanteng bibilin o pupuntahan, kung pwede po sa bahay na lang kayo. Para yun na po, malaking tulong na po sa atin yan sa ating lalawigan, sa ating bayan. At ito na yung sinasabi natin new normal, yung naka-face mask tayo lalabas, physical distancing, saan ka man pumunta, sumakay ka man o saan, sa opisina ka man o nasa trabaho ka man, construction worker ka man o fisherman ka man o fisherman kayo, dapat talaga ay yung physical distancing ay observe po natin. Kasi pag yun po ang sinunod po natin, tingin ko wala tayong problema . Kahit ang kaharap mo ay may, sabi natin, COVID positive. Kung naka-face mask ka, naka-face mask din naman ako at wala tayong contact, tingin ko hindi ka rin mahahawa . So ang karamihan talaga rito talagang na biktima rito yung talagang may mga symptomatic na yung mga symptomatic na talaga at talaga may mga karamdaman, may mga history na sila nagkasakit, may mga operation na sila. So yun po ang
Yun ang talaga na nalalaman natin na sa buong mundo, yung talaga yung matatanda na, yung mga symptomatic, may mga history na na sila ay nagkaroon na ng sakit, karamdaman. So yun po mga kababayan ko, sana po yung operasyon natin tuloy-tuloy. Huwag po kayong mag-alala at doon po siya nag-positive na dalawa na muli. Yung contact tracing po napakabilis natin, saka handang-handa po ang provincial government, ang municipal government, ang barangay, handa po dito sa labang ito. Hindi po kami rito nagpapabaya, talagang minsan nga lang talagang nakakalungkot despite ang higpit na natin, sakripisyo ng mga frontliners, mga health workers, tayo pa rin ay nagkakaroon pa tayo. Hindi naman yung mga nag-positive sa atin, medyo sa atin lang, medyo parang medyo may kasama lang duda, kasi yung mga nasa malalayong barangay sila eh. Kaya saka yung mga sabi ko mga symptomatic, wala mga sakit, wala man nararamdaman. So yun po. Maraming salamat po sa muling sa mga pangunawa ninyo. Sana po tuloy-tuloy po ang pagtutulungan natin at ito pong ginagawa po namin ito po ay makabuti sa ating bayan at sa ating lalawigan. Mabuhay po ang Camarines Norte. Muli po maraming salamat sa inyo lahat. Magandang araw.